Patuloy nating ipinagdiriwang ang muling pagkabuhay ni Jesus sa sareno sapagat ang muling pagkabuhay ang ating pag-asa at lakas. Ang muling pagkabuhay ang ating kaligtasan. Ang muling pagkabuhay ang ating kagalakan. At ang hiyaw na mga naniniwala na muling nabuhay si Jesus ay Aleluya! Kaya nga, ihiyaw nga natin, Alleluia! At sabihin mo nga sa katabi mo, pagpalaing ka ng Diyos. Bakit nga ba muling nabuhay si Jesus? Ano ang nais niya sa kanyang pagbabalik? Narinig natin sa mga pagbasa nitong mga sumunod na araw matapos siyang muling nabuhay nagbalik si Jesus. Hindi siya nagbalik sa mga taong umaway sa kanya. Hindi niyo ba napansin yun? Hindi siya nagbalik kay Pilato, kay Herodes, sa mga punong pari. Siguro kayo, pag nagtagumpay kayo o tayo, di ba? Ang pinakaasam asamong pagbabalik, yung mga taong umapi iyo para pakita mo, oh, eto na ako, yung dati niyong minamaliit, asenso na. Aminin natin, di ba? May kurot ng paghihiganti tayo eh. Siguro yung teacher na laging pinapagalitan ka, yung teacher na laging nagsabi, wala kang kinabukasan. Ngayon, dahil asensado ka na, kating-kating kang umatid ng reunion. At gusto mong sabihin sa teacher mo at sa mga klase niyo, oh, kita niyo, big time na ako. Kala nyo, wala akong kinabukasan. Gusto nating patunayan sa kanila, mali sila. Pero anong gustong patunayan ni eh, Jesus sa sareno? Ano yung gusto niyang lalong malaman ng kanyang mga alagad, mga deboto at tagasunod? Bumalik siya sa mga taong kilala siya. Yun ang bigyan pansin natin. Nagpakita siya sa mga taong kilala siya. Ang kanyang mga alagad, mga disipulo, at mga kaibigan. Yung mga kasakasamanya niya bago siya ipako sa krus. Ngunit napansin ninyo mga kapatid, sa umpisa, hindi siya agad nakilala. Lahat sila, yung mga apostol, sila Maria Magdalena, yung mga disipulo, hindi nila agad nakilala. Samantalang sila naman ang mga kakilala ni Jesus. Siguro mapapatanong tayo, bak, nag-iba ba ng itsura si Jesus? Siguro iba nga sa inyo, meron kayo agad na hindi nakilala. Ah. Biglang dito siguro sa simbahan, may lumapit sa inyo, sabi siya, ako yung dati mong kaklase. Ako yung dati mong kapitbahay. Biglang tinignan mo mula ulo hanggang paa hindi kita agad nakilala. Siguro kasi mukha na siyang magara ngayon. Diba? Hindi na kita agad nakilala. Baka pumayat na siya ngayon o tumaba na. O baka naman nagpabanat kaya iba na itsura ba? O baka naman nagpaputi. No? Ang daming tinurok. Hindi raw maganda yun, ha? binabalaan tayo. Huwag kayong turok ng turok. No? Gustong-gusto magpaputi, no? Yung mga mapuputi naman, no? Sa Amerika, sa Europa, gustong-gusto naman ang kulay natin. Ang tao talaga, sala sa init, sala sa lamig, no? Tayo mga Pilipino, kung ano, kuskus -kus ka ng kuskus, -kus, pahid ka ng pahid. Ibang nakita ko sa sobrang kakapahid dito, nakalimutan yata tayong leeg. Yung leeg, maitim pa rin, no? Pantayin nyo, ha? Pag nagpapahid kayo, no? Pero, hindi raw, hindi raw sapat yung kilala sila o kilala nila si Jesus. Pansinin po ninyo, ang galaw ay kinilala nila si Jesus. Iyon yung nais mangyari ni Jesus sa sareno. Kilalanin ninyo ako. Hindi sapat na kilala ninyo ako. Kilalanin ninyo ako. Magkaiba daw po yun mga kapatid. Diba minsan meron tayong kilala, pero ayaw natin kilalanin. Siguro nga, medyo naging tilyo ka, nagkaroon ka ng anak sa iba. Kilala mo, anak mo yun, pero ayaw mong kilalanin. Nandiyan na sa harapan mo, kaya kawawa naman yung mga bata. Hindi naman nila kasalanan, pero ayaw mong kilalanin. Siguro nga, kapatid mo, kamag-anak mo, pero nabalitaan mo, convict, nakulong, nabalitaan mo, hindi magandang record, nandyan na, at sinatianong ka ng mga kaibigan mo, di ba kapatid mo yan? Ay, hindi ah. Kilala mo talaga pero hindi mo kinilala. O siguro man, dati-dati kaibigan mo, kaya nga ng utang ka nga eh. eh. Pero dahil hindi mo nababayaran yung utang, di ba? O yung mga nautangan dito, di ba? Galit na galit ka sa'yo, Father, tignan mo yan. Dati-dati pag nakita ako, Halos yakapin ako, salubungin ako. Ngayon, dumaan na ako parang walang nakita. Palibasa may utang siya. Ayaw akong kilalanin. Mga kapatid, ang hamon sa atin ngayon, hindi lang natin sabihing kilala ko si Jesus, Tasareno, ang tanong, kinikilala ba natin siya? Kaya ang gustong maranasan na ni Jesus sa kanya, mga alagad, kilalanin niyo ako. Ako ito. May sugat ako, nakita ninyo. Hindi ako multo. Kilala ninyo ako. At yun ang hamon sa ating mga alagad, tayo mga deboto. Kilala natin si Jesus sa Sareno. At papaano natin kinikilala si Jesus sa Sareno? Kung ating ipinapakita na tayo'y tunay na sumusunod sa Kanya yun daw ang tunay na pagkilala. Yun daw ang tunay na pinapatunayan natin, kilala natin si Jesus sa susareno. Hindi lang dahil namamanata tayo, nagdedebosyon tayo, nakasuot tayo ng nasareno, nakapurpura tayo, nagpuprosisyon tayo, namamasan tayo, Napansin ko ngayon sa social media, ang daming pasanan. Congratulations sa lahat ng mga naga-anibersaryong mga balangay, mga samahan, mga deboto. Pero ang sumunod na tanong, pagkatapos ng debosyon, ipinapakita ba natin sa buhay natin? Di ba doon nagkulang ang mga alagad? Kilala nila si Jesus sa sareno? Pero nung panahon ng kagipitan, hindi nila siya kinilala. Di po ba? Nung tinanong si Pedro, di pa kasama ka niya? Uy, hindi ah. Kamukha ko lang yun. Nung tinanong yung mga alagad, nasan kayo? Wala silang lahat. Nag-alpasan silang lahat. Hindi nila kinilala. Kaya itong mga panahon ng muling pagkabuhay, yun yung gustong maranasan ni Jesus Sareno. Kaya hindi siya agad nakilala. Dahil dapat kilalanin ninyo ako. Pag naninindigan tayo sa kabutihan, kinikilala natin si Jesus. Pag nilalabanan natin ng tukso, kinikilala natin si Jesus. Pag nagpapatawad tayo, kinikilala natin si Jesus. Ito ang mga pagkakataon. Sapagat hindi sapat na sabihin, katoliko ako, deboto ako. Kapag dumating ang araw, papipiliin tayo, Doon ba tayo sa katotohanan o kasinungalingan? Papanig ba rin ba tayo sa kasinungalingan? Magpapalagana pa rin ba tayo ng fake news? Dahil ba kababayan natin, kaibigan natin, kamag-anak natin, kahit mali, kakampihan natin, ito ay hindi pagpapakilala kay Jesus sa sereno. Dahil kung tunay tayong alagad niya, kung tunay natin siyang kilala at kung tunay natin siyang kinikilala, ganun din ang buhay natin. Kaya nga sabi ni San Juan sa ikalawang pagbasa, kahit sabihin mong naniniwala ka sa Diyos, pero hindi ka sumusunod sa Diyos, sinungaling ka. Hindi ka tunay na naniniwala sa Diyos. Kahit lagi mong dala yung baptismal certificate mo, kahit suot mo yung medalyon, kahit natutulog ka, naliligo ka. Pero pagdating na ikaw ay maninindigan at hindi ka nanindigan, kung inaalipusta na ang Diyos, baliwala lang iyo, nakikitawa ka lang din, tumatahimik ka lang din, hindi mo kinikilala si Jesus. Hayat ito yung una nating ipagdasal, hindi lang makilala si Jesus kung hindi kilalanin si Jesus. Sapagkat kung kinikilala natin si Jesus, hindi rin natin may iwasan ipakilala si Jesus. Nakita niyo yung galaw? Kilala ko si Jesus, kinikilala ko si Jesus, at ipapakilala ko si Jesus. Hindi pwedeng sa lang ang debosyon mo. Hindi pwedeng ikaw lang ang nagiging banal at nagiging mabuti. Kung tunay tayong deboto at talagad, ipapakilala natin si Jesus Nazareno. At ang pinakamabisang pagkilala, ay ang pagpapatotoo, pagpapakilala sa kanyang kabutihan, awa at kapayapaan. Kaya nga't sa bandang huli, yun ang sinabi ni Jesus sa sareno, kayo ay magiging mga saksi sa mga bagay na ito. Ano ba yung saksi? Di ba pag tinawag ka sa barangay, o oh, ikaw daw tiyatawag ka maging saksi, Tinawag ka ng pulis. Sabi kasi, ikaw raw yung saksi dito. Ano yung ginagawa ng saksi? Kinukwento niya. Pinapatotohanan niya. Pinapatunayan niya. Iyon ang hamon sa atin. Patunayan natin si Jesus sa sareno. Lalo na sa mga hindi pa nakakakilala sa Kanya. Kaya lagi kong sinasabi ito, lubos na kinalulugda ni Jesus sa sareno, yung mga taong nagdadala pa ng mga deboto dito. Kung lagi mong sinasabi, Pader, tatlong taon na ako, lagi akong nagpupunta sa kiyapo. Pero tanoyin ka ni Jesus Asareno, sa sareno, sa tatlong taon na yan, may naisama ka ba? Hindi sa sapat yung proud na proud ka, lagi ka, ikaw lang ang nagpupuntang. Mas maganda raw, pwede mo sabihin, Father, sa tatlumpun taong kong pagpupunta sa kiyapo, ang dami ko na rin naisama at naipakilala sa Kanya. Iyon ang ipagdasal natin, ipagdasal ninyo, sa ang pinakabunga. At sana, hindi lang kapwa mamamasan, kapwa taga-nobena, kung di sana ang masabi natin, kapwa tagapagpakilala ang aking naidala dito. At sana magsimula yon sa pamilya natin. Nakakalungkot naman kung ilang pun taong ka na pero niminsan hindi mo na isama yung asawa mo, anak mo, o kapatid mo. Siguro nga sa umpisa, mahirap o hindi sila believe. Kaya nga, kilalanin mo lalo si Jesus sa sareno. Patunayan mo lalo. E siguro, kaya nga ayaw kang samahan kasi pagbalik na pagbalik mo galing kiyapo, binalitaktakan mo lahat sila sa bahay. Pagkagaling na pagkagaling mo dito sa kiyapo, pagpasok mo sa tindahan, binabago mo na yung kiluhan. Kasi the daya na pagbalik na pagbalik mo, galing kya po, nandun ka pa lang sa kanto. Pinagmumumura mo na lahat ng tao doon. Ay talagang wala kang maisasama sa kya po. Wala kang maipapakilala kay Jesus sa sareno. Kasi hindi mo siya talaga pa kinikilala. Kaya mga kapatid sa misang ito, ipagdasal natin ang bawat isang tunay nating makilala siya tunay nating kilalanin siya at tunay nating ipakilala siya